Kumusta na? Ikukwento ko lang kung paano ko niluto yung tanghalian ko kanina. Alam nyo kasi magsispring na dito pero ubod ng lamig pa rin yung panahon. Kaya naman, masarap humigop ng mainit na sabaw. Lalo na kung maanghang. Kaya naman yun yung ginawa ko. Guys, kumusta na? Magluto naman tayo ng noodle soup. Itong gagawin natin ngayon, paborito ko to dahil nga napakalinam na masarap at maanghang. Hindi ko sure kung nasubukan nyo na itong lutuin before dahil sikat ito sa Malaysia, sa Singapore at ibang Asian countries. Ang tawag dito ay laksa. Kaya tara, umpisahan na natin to. Isa sa mga nagbibigay ng lasa sa dish na to ay yung sauce. Kaya naman yun yung una kong ginawa. Pinagsama ko lang yung laksa paste. Naglagay ako dyan ng toyo. Gusto ko yung sauce ng aking laksa maanghang na maanghang. Kaya naglagay ako ng maraming sriracha sauce. At okay na okay yung anghang niyan. Naglagay din ako ng garlic powder. Pero pwede kang gumamit ng sariwang bawang. Pwede ninyong hiwain nyo ng maliliit tapos durugin nyo pa para talagang kumalat yung lasa kapag nilagay natin. At para sa pagpabalance ng flavor, naglalagay lang ako dyan ng granulated white sugar. Ito yung regular na asukal na puti. At yun yan, once na mapagsama-sama na natin yung mga ingredients, hinahalo ko lang itong mabuti. Sinisigurado ko na natunaw na yung asukal. Alam nyo, habang hinahalo, nakaka-tempt dahil naamoy ko ang bango-bango. Kaya hindi ko talaga ma-resist. Tinikman ko agad. Ang sarap! At nung ready na nga yung sotang ko naman yung aking prepare. Ang favorite ko, Good Life Premium Vermicelli dahil sa restaurant quality nito. Inarrange ko lang yan sa cooking pot at naglagay lang ako ng tubig. Pinakuluan ko kagad yan. At once na kumulo na nga, nagbilang lang ako ng mga 2 minutes to 2.5 minutes. Ibig sabihin, luto na yung sotanghon. Nakita nyo naman, smooth na smooth at crystal clear. Iba talaga ang quality ng Good Life Premium Vermicelli. Drainain ko lang muna yung tubig, tapos sinet aside ko yon. At yung protein naman yung aking prepare next. Ang gamit ko dito ay chicken. Pwede kayong gumamit ng kahit anong part. Nagkataon lang na drumstick yung available na part para sa akin right now. Inarrange ko lang yan dun sa same cooking pot na pinaglutuan natin ng sotanghon kanina. Naglagay lang ako ng tubig at naglagay din ako dito ng chicken broth. Pero kalahati lang muna ng chicken broth. Yung iba mamaya na natin gagamitin kapag niluto na natin yung sabaw nitong ating laksa. Once na kumulo na, binabantayan ko yan after mga 5 to 7 minutes, binabaliktad ko na yung chicken. Gusto ko kasing makasigurado na maging lutong-luto yung lahat ng bahagi ng manok dito. At pagdating nga pala sa apoy, nasa low heat setting lang tayo At once na maluto na yung chicken ng tuluyan, tinatanggal ko lang yan dito sa ating cooking pot. At pinapa-cool down ko lang muna. Pagdating naman dito sa chicken stock o dun sa liquid na pinagpakuluan natin ng manok, itabi din natin yan dahil mamaya may gamit pa tayo. Once na mag-cool down na yung chicken, tinatanggal ko lang muna yung balat. At sinishred ko na to o pinipilas ko. Well, nasa sa inyo kung gusto ninyong gamitin yung balat ng manok. Kung gusto ninyo, wag na muna ninyong i-separate. At once na ma-shred na natin yung chicken, okay na to. I-set aside muna natin. Next naman, magigisa na tayo. Dito na babango yung kusina ninyo. Dahil iba't ibang mga sangkap to na nagpapabango ng ating lutuin at mas gugutumin tayo kapag naamoy natin guys habang nagluluto. Yung aromatics na ginisa ko, dinikdik ko na yan at pinagsama-sama ko na sa pagisa.
Iba't ibang mga ingredients yan. Merong luya yan. Ang ginawa ko sa luya ay minins ko lang. At meron ding bawang. Yung bawang naman, hiniwa ko lang din ng maliliit tapos crenache ko. At meron din tayo ditong dahon ng tanlad o yung lemongrass. Pagdating sa dahon ng tanlad, ang gusto natin yung puting part, yung nasa kaloob-looban. Ini-slice ko lang yan at sinachop ko rin. At para pampaanghang uli, dahil tong dish na to talaga mas masarap kumaanghang, meron din akong nilalagay na sili. Nagkataon lang na walang sariwang Thai chili pepper dito, kaya yung nakabote yung binili ko. Pero okay pa rin, maanghang pa. At pinagsama-sama ko nga lahat ng mga ingredient na yan dito sa isang mortar and pestle tool. Tinikdik ko na yan guys, hanggang sa maging pinong-pino at yun na yung pinanggisa ko. Alam nyo guys, kahit less than 3 minutes lang yung ginawa kong pag-isa, pagdating sa amoy dun sa bango, ay nako, ang bango-bango talaga. At naglagay pa ako ng laksa paste dyan, kaya naman talagang nakakagutom na kagad yung amoy. Paglagay nga ng laksa paste, niluto ko pa yan, siguro mga 30 seconds to 1 minute lang. At nilagay ko na yung natirang chicken broth. At nilagay ko na rin dito yung chicken stock. Ito yung ginamit ko sa pagpapakulo ng chicken drumsticks. Isa sa mga pagkakaiba nitong soup dish na to dun sa mga traditional na Pinoy soup dishes ay ang paggamit ng gata. Although ang gamit ko dito ay delata, mas maganda kapag ang gamit natin ay sariwang gata. At once na kumulo na, yan, tinutuloy ko lang ang pagluto ng mga 12 minutes. At naka-low heat setting pa rin tayo, At naglalagay din ako ng additional na protein. Usually, ang ginagamit dito yung tinatawag na tofu puffs. Ito yung mga tokwa na nahiwa na tapos naprito na rin. Walang available dito sa location ko. Kaya naman nagluto ko ng tokwa. Pero instead na mag-deep fry, gumamit ako ng air fryer dito. Hiniwa ko muna yung extra firm tofu into cubes. Nasa sa inyo kung gaano kalaki yung cube, no? Mas gusto ko dito yung malalaki. At kumuha ako ng cooking oil spray. Inisprayan ko lang yung tofu cubes na yon. Kung wala kayong cooking oil spray na available, kumuha lang kayo ng mantika at ng brush. I-brush nyo lang yung mantika sa tofu. Nilalagay ko lang yan sa air fryer. Sineset ko ng 365 degrees Fahrenheit. At ini-air fry ko lang yan ng mga 18 minutes. Pagkalagay ng tokwa dito sa ating cooking pot, niluluto ko pa yun ng mga 5 minutes. At syempre nga, di ba, kailangan natin ng additional na pampalasa. Kaya kinukuha ko lang yung ating laksa sauce at nagdadagdag pa ako dito. Pero hindi ko masyadong dinadamihan Dahil kapag ayaw naman ng ibang kakain ng maanghang, pwedeng tayo na lang ang mag-adjust mamaya kapag nilagay na natin sa ating bowl. Doon na natin tadtadin ng sauce. At eto na yung mga final ingredients natin. Tinitimplan ko lang ito ng patis at naglalagay pa tayo dito ng extra na lime. So pipigaan lang natin ito ng lime juice and again, pwedeng calamansi or pwedeng lemon din. And at this point, naluto na natin lahat. Ready na para i-assemble natin yung laksa. Kaya yon, kumuha muna ako ng bowl. At una kong nilagay doon yung Good Life na premium vermicelli natin. Ito yung sotanghon. At syempre, di ba, gusto ko talaga yung lasa ng laksa sauce kaya nagdagdag pa ako nito. At pagkatapos niyan, nilagay ko naman yung chicken. Nasa sa inyo kung gaano karaming shredded chicken ang ilalagay ninyo At nilagay ko na nga yung mainit na sabaw. Syempre, may kasama ng tokwa yan. Meron din itong crispy fried na shallots. Ito yung parang sibuyas. Ito yung katumbas ng fried garlic natin. At meron din tong toge, naglagay din ako ng cilantro. At para nga dun sa extra na naman, ayan, yung ating laksa paste naman instead of laksa sauce. So hindi na ito masyadong maanghang kumpara dun sa laksa sauce.
Since marami yung nabili kong fried shallot, so nagdagdag pa ako. At naglagay din ako dito ng lime wedges. So yan talaga nakakatakam. Noong umpisa kumuha ko ng tinidor, gusto ko sanang videohan yung pag-angat ng ating sotanghon. Kaya ginawa ko nga. Habang inaangat, nanginginig ako kasi gusto ko nang kainin talaga, nagpipigil lang. Kasi sa sobrang bango niya, talagang nakakagutom. Kaya wala akong magawa. Kinain ko na. Imbis na sana videohan lang guys, eto. Inangat ko, kumuha ko ng laksa paste. Tapos, yan, tinikman ko kagad. At eto guys, tingnan yung reaksyon ko. Kita nyo naman, the noodles are firm to the bite. Bagay na bagay ito sa mga soups na may noodles. Obvious naman na nag-enjoy ako, di ba? Kaya guys, sana subukan nyo itong ating recipe para naman matikman ninyo yung sarap na natikman ko kanina. Sana nagustuhan ninyo itong ating featured recipe ngayong araw na to. At let me know sa comment section kung mayroon kayong mga iba't ibang mga sotanghon dishes pa na gusto nating i-feature. O paano, magkita-kita tayo sa ating mga susunod na videos.